So, what is up mga ka-tweaks? So, kamusta kayo guys? Ako, kamusta? So, okay naman. Medyo busy this past few weeks kasi busy dito sa work kasi nag-start na yung expansion ng building, 5-story building, and may mga na-transfer na mga office kasi i-demolish yung kanilang office, ganun. So, busy kami to migrate workstations, computers, IP telephone, Wi-Fi, CCTVs, tapos nag-adjust kami ng network. So, yun yung kinabihiyan ko, kaya hindi ako masyado naka-vlog or update kahit sa Facebook page or Instagram or sa vlog mismo. So, before I start this vlog, I would like to greet a happy birthday kay Kaaapaw Vlogs. Happy birthday to So, happy birthday, Pao! Ayun, dedicated din tong vlog na to for you. Hope you enjoy your natal day. Kanina, nag-shoot ako ng greetings kanina, kaya lang, mas prepare ko na dito na lang. So, gabi. Nandito ako sa office. So, nag-overtime ako kasi nagsa-server maintenance ako, system and server maintenance. So, balik tayo doon. So, happy birthday, Pao. Yan, I've seen your progress sa pagbo-vlog, which is improving talaga. Kahit ako na-amaze na ako sa pag-improve ng vlog mo. So, keep grinding, keep the fire burning. So, yan, na-inspire din ako mag-vlog kasi yun, nakikita ko na nag-improve ka both pag-vlog at saka equipments. So, yan, marami ka ng magagandang equipments. So, wala ba tayo dyan? Wishing you good health, more blessings, more vlogs. So, may God bless you with knowledge and wisdom to create more content. So, yan, nakikita ko na kasi meron ka ng path na may niche na yung vlog mo. So, sa mga nanonood nitong vlog, so don't forget to subscribe to our channel, Kaaapaw Vlogs. So, ililink ko rin sa description box. So, yun. Happy birthday, Pao! Salamat for everything. Balik tayo dun sa ating vlog ngayon. So, ang vlog ngayon is tungkol sa lens cap na nawala. So, if I mentioned it before sa mga vlogs ko, or wala pa siguro, but I think I mentioned it, nagka-problema ako sa camera. Kasi last time, we went to Rosal Resort, beach resort sa Guma sa Sarangani, sa Mindanao. Dito sa Mindanao, a white sand beach. And I lost the lens cap of this camera. So, this camera, sa mga nanonood din ng vlog ko, is the Canon EOS M10. So, nawala yung lens cap. So, hindi ko na siya isa-story kung paano na wala, but nawala ko siya sa dagat mismo. So, hindi ko dinala yung camera, pero nandun sa bulsa ko yung lens cap, and yan, nawala siya. Hinanap ko, and the next day, I tried, I hope na nandun na siya sa shore, but yan, sadly, hindi ko na siya nakita talaga. So, yun, after that, the next day, or the next, or the, after that day, the next day, so I ordered agad sa LAZADA. So, first, I searched kung paano ma-identify yung lens cap. So, based din talaga siya sa lens. So, itong lens nito is a kit lens, a 49mm na lens. So,
ayun, nagpakasakali ako sa Lazada kung meron kasi usually para at least marami reviews, may ganun. So, yan, luckily nakita ko sa Lazada. So, ang nakita ko itong yan, hindi ko na screen mirror screen recording. So, itong Ableto Canon Mirrorless camera, 15 to 45mm lens cap. So, ito yung mga model ng camera. So, nandito tayo sa M10. So, 49 protective cover. So, tag 332 pesos siya. Pero pag in-order nyo guys, sanglit. So, pag in-order nyo, nasa 468 pesos na siya. So, may 136 siya na shipping fee. So, sa mga Canon M10 users dyan, kung magkakaroon kayo ng problema sa lens cap, mawawala nyo. Kasi yung original lens cap niya, walang tali. I don't know if may tali talaga siya kasi second hand ko to binili. Pero pag bili ko doon sa may-ari, kay Kaaapaw Vlogs din, wala siyang tali. So, yun, I ordered this lens. So, nagpakasakali rin ako. Meron naman kasi few comments lang na okay yung lens. So, I ordered January 28, 2019. So, ngayon lang siya dumating, March 1. So, almost a month din yung lumipas. So, luckily, naka-order ako before siya nag-out of stock. So, yun. With that almost a month na range, hindi ko masyado nagamit ng camera. So, tinago ko lang siya. I-safe keep ko lang. So, dahil wala siyang lens cap, gumamit ako ng microfiber towel to, yun, ibalot siya yung lens. Kasi, syempre, marurumihan, magagasgasan. Kaya hindi ko siya masyado ginamit, guys. Kasi, ayun, kasi kung dadalhin ko siya, syempre, maaalog. So, may possibility na baka magasgas yung lens. Na importante, wala pa naman akong extra lens. So, yan lang yung lens na gamit, yung kit lens. So, yun. So, at least ngayon, dumating na. So, itong in-order ko na, na lens cap, may kasama na siyang tali. So, ipapakita ko yung itsura niya. So, ito yung lens cap, nakakabit na talaga sa camera, kaya makita nyo yung tali. Pero papakita ko yung camera din mismo mamaya. Oops. Hindi siya mag-focus. Yan. So, ito yung lens cap siya. May nakalagay design for Canon. So, yung tali nakakabit na dito sa camera. So, maganda siya yung lens cap. So, ito yung itsura niya pag nasa camera. So, yan yung tali. Tapos, ayan, dyan siya nakatali, guys. So, pag kinabit ko to, unlike sa original na lens, guys, masikip siya. Yung original lens kasi maalog. Ito masikip talaga siya. So, hindi siya basta-basta natatanggal. So, hindi ko alam kung kasi bago pa or baka ganun talaga yung build no original kit lens. So, may nakalagay siya na design for Canon. So, hindi siya original lens, pero at least it does the work. So, balik tayo sa camera, guys. Ngayon, madadala ko na siya kasi meron na siyang lens cap. So, hindi na ako mag-worry na masisira yung lens. So, ayan. Buti na lang talaga sinuwerte ako sa pag-order sa Lazada. So, sa ilang try ko na nag-order sa Lazada, thank God wala pa talaga akong scam or yung parang mali or nagka-problema sa order. Siguro dati mayroon akong problema yung hindi dumating yung order, pero at least cash on delivery, mga ganun. Hindi yung nagka-problema kung pagdating na ng item. So, yan. So, that is for today, guys. So, hope you like this video. So, sa mga nagka-problema dyan sa kanilang Canon EOS M10 na lens cap, kung nawala,
kung walang tali. So ito yung parang possible replacement na cheaper siya. So it may take time to arrive, but at least worth it siya. So masasabi kong worth the price talaga siya. Maganda yung lens cap. So yun lang. So sa mga ano dyan, kindly comment below kung may tali ba talaga yung original lens cap nito para malaman ko rin kung, para masabi ko kay Pao. So that is for today, guys. Hope you enjoyed this video. So don't forget to like this video. So don't forget to subscribe, and if you have comments, suggestions, clarifications, and etc., so hit in the comment section below. So that is for today. This is the Twickster. So thank you for watching, guys. This is the Twickster. Bye bye.